Hey yo, check, mic check. At nandito na tayo sa garahe guys. Ngayon ay kailangan na nating linisin, kailangan nating i-lube. Tirahin na natin ang kadena. Mga tools na kailangan natin ng bike stand para i-lift natin to rear side ng motor. So ayun na guys, kita nyo naman, naiangat na natin. At dahil na-lift na natin, simulan na natin mga bagay na kailangan. Unang-una, bike stand. Kailangan natin ng rugs, kailangan natin ng gloves, tsaka kailangan natin ng chain cleaner. Mas maganda kung meron kayong gaas, mas tipid, tsaka mas matagal yung gagamitin. Meron akong ginagamit, chain cleaner. Yan. At kailangan din natin ng chain lube, which is this one. So tanggalin muna natin itong chain cover na to. Itong kailangan natin. So dalawa lang yung bolt nya, so mabilis lang tanggalin. So ayan, tanggal na natin. So just put them aside. Tignan natin ng kadena. Hindi naman siya ganun kadumi guys, pero kailangan natin i-lube kasi dried na. So depende din kasi kung ano yung condition ng lugar na kung saan ka nagra-ride. Dito naman sa amin, hindi naman siya basta sunny dito, maaraw. Umuulan pero hindi naman ako nagra-ride madalas pag umuulan, kaya hindi ganun kakapal yung alikabok na kumakapit dito sa chain. So let's start, mabilis lang to. Hanapin lang natin yung pinaka-link ng chain. So doon tayo mag-start. So ito, nakita ko na. Ito yung pinaka-link, yung dugtungan. So dito tayo mag-start para alam natin kung na-applyan na natin lahat. Parang ubos na tong chain cleaner ko. Tingnan natin. Meron pa. Simulan na natin ang pag-apply ng chain cleaner. Simulan natin sa master link. At yun nga, ubos na. Bale, meron pa naman tayo sa chain cleaner. Na-apply na natin yung chain cleaner sa buong kadena, kaya iiwanan muna natin siya ng mga 15 to 20 minutes para matanggal yung gunk. In-applyan natin siya ng chain cleaner 4-5 beses, tapos iniwanan na natin siya ng 20 minutes. Ngayon medyo okay na, kaya kailangan na natin gamitan ng branch brush. Branch brush guys, very effective. Meron siya sa side, meron din siya sa top. Nalilinis niya yung gilid, nalilinis din niya yung taas ng kadena. Dahil nga hindi naman ganun kaalikabok dito sa lugar na kung saan ako nagra-ride, wala naman siyang rough road, kaya yung kadena ko hindi naman siya ganun kadumi. So yun yung result after natin gamitan ng branch brush. Dahil tapos na nga nating i-brush, gagamitan na ulit natin siya ng rugs.
kailangan lang natin siya i-dry up para pag in-apply natin yung lube, kakapit siya sa chain. Siyempre, lilinisin mo na rin yung sprocket. So yung iba guys, pagka naglilinis sila ng kadena, pinatatakbo nila. Lagay nila sa first gear, tapos sayaan nilang umikot yung gulong. Mga kids, huwag niyong gagawin yun dahil hindi safe. Pwedeng maipit yung daliri mo sa sprocket, mapuputol. Magagalit ang mga asawa nyo at girlfriend nyo. Kadena natin DID 525VM. Tatabi na muna natin itong mga chain cleaner na to. Kailangan naman natin ay chain lube. So the same thing lang yung pag-apply ng chain lube, kung paano natin in-apply yung chain cleaner. Start ka lang dun sa may master link or chain link. Start ka lang sa chain link, i-apply mo lang hanggang sa malagyan mo lahat. Nag-leak. Sa chain lube naman guys, hindi naman natin kailangan lagyan ng marami. Dahil pag masyadong marami, mas magiging kapitin siya ng alikabok. Mas mabilis dumumi yung kadena mo. Sticky kasi siya. So, yun na nga guys, ganun lang kabilis, ganun lang kadali, ganun lang kasimple ang paglilinis ng kadena. Kailangan mo lang ng chain cleaner or gaas. Kung may gaas ka, mas effective, mas maganda, mas mura. At saka, kailangan mo rin ng chain lube para sa lubrication, para hindi masira yung mga o-rings sa loob ng kadena. At ibabalik na natin itong mga chain cover na ito para safe. Good to go na tayo. Ganun lang kasimple, no? Sa mga nanonood sa atin dyan, pwede nyo i-like kung gusto nyo yung video. Thumbs down kung hindi nyo gusto. Leave a comment down below. Any suggestions, concerns, or whatever. Yun. Pwede rin yung mag-subscribe. Pero walang pigitan. And see you guys on my next video.